Ha? Shout out. Shout out. Kebalhal, boys. Adik Kebalhal. Guys, Kabatang Ilocano, dito naman tayo mag-basketball, magpapawis. Yun, hintay ng kalaro. Mainit-init pa. Pre, sakto na. Over. Good. Mabot. Boss. Wala, sakto na. Isa, number. Bola nila. Sama. Laban tayo. Saan nung ay back?
Saan nung... Marlo! Ay. Sigaman dito, ipay lang. Tawag po akman. Pares ko lang disakak. Naglaingin, nagmetarainan.
Ha? Shout out. Shout out. Kebalhal, please. Adik Kebalhal. Parang wala si Baboy. Ha? Ah. Ba't yun? Marami ng pera. Buti pa yun. Kaysa si Janjan. Puruan. Ay, akala ko. Ay!
doon. Marlo. Sublat na naman ay ko alang sakak. Kanya ni malpa. Ha? Ini ko. Tara. Yan po mga kaibigan. Papawis na naman. Pinalitan ko yung naghahawak. Yan, nagkakapsut data, nagkakapsutan data, nakapuro, kakapsut. Nabannog natin na, nabannog.
Tapos! Datatin ng paabak!